Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Good morning. Good morning, good morning. Dito po tayo sa Tarlac, San Sebastian project. Kasama natin si Badinoli. Tingnan natin yung project natin dito. Kitchen cabinet. Yung mga closet sa taas na tapos na po. Okay na po yun. So dito naman tayo sa kitchen cabinet. So ito pa yung bahay. Ayan o. Pasok tayo. Okay, dito na tayo. Yabang lang, tapos listing yung tela. Wow, dyan. So na nga lang, yung switch. Morning, sir. Good morning. Ay, boss, good morning. Busy ako. Busy lang ako kasi ito ng road. Yes, sir. Hindi pala tapos dito yung atay ko ano, magparisulak to. So nga ito ko na ate. Timer. Mababa na. Ang paya? Matamaan ko yung aji ko. Tama ang galang. Te. Aji mapanit to yun, aji cabin. Nabubaba kay Bas. Wala. Ading kabel mita edi Iso sa. kabel na dito ni Juan. Iso nga rukodan yun. Tedita ko na. Siya rinukod na. Ito yung kabel ko na. So ito ko ngayon Juan. Adating in drawing made ito nga banda. Di ba ito nga banda dyan drawing eh? At datoy pa dinay. Ay, datoy ya? Oo, datoy pa nga to. Yung kunak ka. Babata lang basit kung kunak ka dahil di Juan. Sige sir, ibabapay. Oo. Kasi lang man yung sabog wala. Oo. Okay. So malapit na. So pagkatapos niyan, tawagan natin si Crystal Granite para may ano po to, magawa yung countertop niya. So ito lagay ng ref. Tapos ito yung ano natin, pantry. Ganda na. So ito yung ginawa natin last. Medyo mano lang, medyo madilim, wala pang ilaw kasi rito. Ito yung closet. Ayan o. Pare-pares lang po sila ng design. Pati dito. Ayan o. So apat ito dito sa taas, tapos meron pa dun sa baba isa. Ayan. Okay. Yung isa dun sa baba, dun sa kabila, kaya lang madilim na, hindi na natin makita. Yung pinaka malaki ang dito sa baba. So ito yung pinakamalaki. Ayan. Sa master bedroom, parang dalawang cabinet na po siya. Ayan o. Buksan natin. Paghangeran. Tapos dito yung mga may paghangeran na maliit. Tapos shelves. Okay. So ito naman yung isa. Pantry, tapos rep, tapos countertop, tapos hanging cabinet. Okay. May konting problema rito. So hindi naka-eskwala itong kitchen natin. Hindi naka-eskwala. Nakikita nyo may awang dito. So didiscardyan na lang namin ito para mas matibay. Hindi naka-eskwala yung palitada niya. So importante kasi pag sa mga kitchen, dapat yan yung pinaka-eskuladang banda sa loob ng bahay. Andyan po kasi mga cabinet natin, mga L-type na cabinet, lalo sa mga ganito. So dapat yan po yung pinaka-eskualang banda.
Tapos dito ang gagawin natin dito, yung hose niya ng range hood doon na lang po itatama doon sa may likod na ito, sa may taas. Doon na nila itatama itong hose. Okay. So ang wala pa dito yung takip na ito, may salamin pa po yung nakasalamin sa may pantry. So ganun pa rin, may 4 na drawer, tapos pull out basket, tapos shelves na po yung iba, tapos kitchen sink. So meron din dyan. Okay, so tara na muna mga boss. Let's go. So balikan uli natin ito sa susunod na araw. So assemble na lang po yan. Tapos tawagin natin si Crystal Granite pagkatapos. Okay, so yan po yung ano. Magpaka ng karton. Ano ang pangalan ng store ninyo? Ninging Not. Ninging Nut. Ninging Nut sa? Ninging Nut. So kumaha po tayo ng tangke nila Badinoli. Mana ata? 6,000. 6,000. Magasgas din eh. Pakota yung karton. A few hours later. Okay, dito po tayo sa New Tableria. So kuha tayong pulbos para sa cornisa, 10 bags lang. Yes, good morning. 10 pulbos. Ay, good afternoon pala. Pulbos Johnson. Johnson. Ayaw mo tender door. Ano? Casting. Ilan? 10. Okay, so yan na po yung pulbos natin mga boss. Pulbos. Ayan pang cornisa. Premium casting. Nope. Premium casting. Tapos yung pang masilya naman itong jointing. Ito naman yung pang dikit sa cornisa. Premium cornice. Pangdikit sa cornisa. Tapos ito yung pang masilya. Ito naman yung panggawa ng cornisa. So kami lang gumagamit niyan. Ito ang premium casting tsaka ito. So yung ibang nagkikisame, ito lang yung ginagamit nila. Pang masilya lang. Hindi kasi sila gumagawa ng cornisa tulad namin. So marami silang stock dito. Mga board, laminated board. So marami rito. Naikabit na. Ay, naikarga na. So tara na mga boss. Let's go. Okay, dito po tayo sa Aguilar Project. House project mga boss. Pupunta po tayo rito para i-draw yung actual ng loob ng bahay. Gawa po tayo ng 3D animation niya para sa ceiling tapos sa interior. Siyempre yung gagawin natin dyan yung salas, dining, kusina. Yan po yung gagawin natin ng interior. Okay, tapos i-update na rin po natin dito na. Kalugong ka po ta. Kalugong ka.
Terkalkul ka ni architect o pandatot. Okay. Dito na pa tayo. Okay, yung ano na ito, yung roofing na ito mga boss, pinag-uusapan na po namin. Yung lalagay na roofing. So tara, punta tayo sa loob. So gusto ni Sir high ceiling. One. Dali mo yung santay ta, kabili mo ilang yung sanito pailang bagkat yung man. Eh ilang yung saan, kabili ito yun eh. Kento gaw. Oh, kahit saja. Nala. Okay, so ditong banda ginagawa na yung hagdanan. So ganun din karami yung step niya mga boss. Pati dito. Tapos nakapagano na rin tayo ng canopy. Tanggal na rin yung ano dito mga boss. Yung binuwas natin dito. Sa may ano yan. Sa may front door. Yan. Sinusunod naman natin dito yung ano na binubuhusan itong mga canopy niya. Ayan. Siyempre may rain breaker din yan. Yung makikita nyo naka-groove yung mga gilid niya. Okay, so dito naayos na rin yung ano shifting tank, shifting tank Tose Negro. Doon sa loob ongoing pa rin yung plastering natin, yung palitada. Ito na lang roofing natin. Siyempre bago natin i-roofing yan, lalagyan din natin ng insulation yan kasi magkasabay na po yun. So papipiliin na lang po natin si sir na mamili kung anong kulay ng roofing na ilalagay dyan. Oh, may detalye pa yan mga boss. Yan, makikita dito. Yan, may mga ano yan, accent. Yan po yung magpapaganda dyan. So makikita dyan sa screen yung perspective nito mga boss, yung 3D model nya. Okay, so ganyan po yung mangyayari dyan pagkatapos. Tapos may mga plug box na rin. So yan, kasama na rin dito yun, yung plug box sa ano natin, sa project natin. Pati doon malalagyan din po yan. Okay. So mabilis-bilis na to pag na ano na to mga boss. Pag na bubungan na to, dire-diretso na. Kahit umulan man, dire-diretso na tayo. Dito sa likod, di pa. So inuuna lang natin dito sa loob, palitada. Tapos mapapansin nyo dito, hindi na kami gumamit ng scaffolding. Bali yung tubo natin, inano lang natin dun sa may trusses. Tapos nilagyan na natin ng ano, tungtungan. Yan na yung pinaka-scaffolding nila, nakabitin. So makakatipid kayo dyan pag ganyan. Ano, ito lang kailangan ninyo. Ayos. Ito naman yung kabilang side mga boss. So yung 3D model nya, yung perspective nya mga boss, makikita dyan sa screen. Okay, so ganyan pa yung mangyayari dyan. So mapapansin nyo may mga accent siyang na kulay brown. So combination po yan ng WPC. Tapos pintura na lang po yung iba.
pipinturan na lang natin ng parang brown. Yan na lang po yung combination niya. Pero dito sa harap, karaniwan yung yung naka-design diyan, WPC yung ilalagay natin. So maganda tong bahay mga boss. Tapos matibay pa. Naka-tie beam tayo, lintel beam, tapos may beam na naman dun sa taas. So 3 beses po tayong naglagay ng beam diyan. So nag-slab din po tayo diyan bago tayo bago tayo nagasinta. Tapos yung poste niya naka-plus na po sa wall. So wala kayong makikitang kanto. So naka-plus na po siya sa wall natin. So naipaliwanag na rin po namin yan doon sa client natin, kay Sir Noel Poliosco. Okay, ganda na. Mag-vlog ka Logan. Okay, tara na mga boss. Let's go. So naikuha naman na natin yung actual niya. May-drawing na natin. So gawa na lang natin ang design. So tara na. Okay, so ayan po mga boss, andito na po tayo sa bahay. So shoutout po na tayo mga boss. Okay, siyempre shoutout kay Ivan Jane Trading, kay Melba Socliefe, yan, kay Jason Mosela, JC Nilar, Sweet November mga boss, shoutout din kay Sweet November, kay Sir Masaoy Dante, ayan, kay Susan Serna, kay Lorne Camilao, si Angie, kay Boss Sherwin Gonzales, ayan, kay Sampabarito, yan, shoutout din kay Albert Ilagan, kay Ilocano, yan, sino pa, kay Joker Official Vlog, ayan, 2.0, yan, shoutout din po kay The Alan TV, ayan, si Ronald Cambe, ayan, shoutout din kay NorArt TV. Okay, so yan lang po yung mga shoutout natin mga boss. So maraming salamat po sa laging sumasabaybay sa ating channel. Siyempre huwag niyong kalimutan na i-like itong video natin bilang suporta sa ating channel. Okay, so hanggang dito lang yung video for today po natin mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.